Hello, good evening to everyone, lalo na sa mga Rise of Kingdom players. Okay, so ngayon, meron tayong gagawin. So, apparently, na kompleto ko na yung materials needed para mabuo ang Sets Brutality na equipment. So, itong item na to ay epic equipment kasi violet siya and maganda yung stats niya. So ayan, infantry defense 2%, archer defense 2%, and damage to barbarians 5%. So ayan, kailangan nyo ng 20 pieces ng epic animal bone, epic crystal, at saka iron ore epic din, at syempre yung blueprint. Itong blueprint na to, mabibili nyo siya sa Ark of Osiris shop. So, bago nyo mabili yan, kailangan mag-participate kayo syempre sa Ark of Osiris event para magkaroon kayo nung parang yung coin na ginagamit para mabili siya. So, yun. Medyo marami-rami na rin akong nasalihan. Nanalo na kami ng alliance namin sa Ark of Osiris 2 times, pero mas maraming talo kasi malalakas yung nakakaharap namin and maraming nagli-leave sa alliance namin and then may papasok yun. So wala kami talagang mga constant players or steady players. Pag may mga event, konti lang kami nagpa-participate, siguro pinakamadami na yung 8. So ayan, bukod doon sa materials, kailangan mo rin ng 5 million gold. So ayan, buuin natin. At meron tong special talent, sana lumabas kasi additional yun, stat. Okay, here goes natin. Ayan, forging successful at mukhang walang fourth enchant. Wala nga kasi kung meron lalabas yun Okay, at syempre dahil damage siya sa barbarians, i-equip natin siya kay Lohar. Yan, si Lohar. Actually halos lahat nga ng meron na pala siya. Pangalawa ko na pala yun. Okay, kanino pa ba natin to? Kay nga pala dito, kay Aethelflaed. Kasi si Aethelflaed is ko din siya barbarian commander ko din siya. So ayan, dalawa na silang meron. Pero almost lahat ng equips kay Lohar ko kinakabit kasi ipapalevel ako sa mga barbarians. And since siya yung primary commander, so ayan, kaya ako siya ini-equip ng lahat ng equips dahil bukod sa primary siya is because dito sa third ability or skill, increases experience received by all commanders in the current army by 70%. So siya ang primary and si Richard the first ang secondary niya. Legendary commander to si Richard. So mas madami siyang XP na kailangan
bago siya mag-level kesa sa kagaya ni Lohar na Epic Commander. Kaya ayun. So kada Barbarians na matalo nilang dalawa, si Richard ay may additional 70% XP. So usually XP ng level 25 Barbarians nasa 4K. So dahil magkasama sila, maabot ng siguro total mga nasa 6-7K, pero I'm not sure, baka nagbago na din yung mechanics. So titestingin natin level 25 Barbarian. Okay, boom, level 1. Ito yung ginagamit ko para mas mabilis sila mag-travel sa map. Tingnan natin, ayan 1 minute lang. Pero kung maglalagay ako ng infantry at saka archers, tingnan natin, pag puro cavalry or knight, 1 minute. So tingnan natin dito, ilan ba? 168. Okay, kita 80,000 samurai, and then let's see, 40,000 cavalry, and then the rest infantry, archers or crossbowman. So 1 minute 13 seconds. Mas matagal siya ng 13 seconds. Okay, try natin to. O night na lang. Pro night na lang. Hindi kasi yung effect ng ano niya eh. So makita yung effect ng bagong item. Meron na nga pala ako dati lang. Okay, ang gulo. Infantry defense, archer defense, for defense pala. Try lang natin yan. Testing lang natin para makita natin yung additional XP ni Lohar kay Richard the First. Okay, kunin muna natin to. So 1 minute and 13 seconds. 30 seconds na lang pala. At saka nga pala, si Lohar kasi meron siyang talent na hasty departure. Ano ba yun? Ayan. When troops led by this commander depart from a structure, kagaya ng base ko, increases march speed 60% for the next 10 seconds. Oy. No, time reset. No. Ayan na. So, eto si Lohar and Richard. Ito yung aking main tank pagka nagpa-farm ako ng Barbarians. Pwede rin siya sa PvP, kaso wala siyang skill, or isa lang ata yung skill, yung primary skill lang niya ang gagana sa PvP. So bukod sa tank siya, yun lang ang ano niya, benefit kung makikipag PvP ako na siya ang gamit. Pag PvP, ang ginagamit ko is si either tapusin muna natin to. Makikita niyo yung final skill ni Lohar. After the fight, mag-heal pa siya. Ayan, tapos na. Okay, so tingnan natin na saan yung report. Yung delay yung report So ayun, total 5.5 KXP. So ibig sabihin yan, mga nasa 3K ang 3K or 4K ang XP kung ibang commanders. Pero dahil may additional si Lohar na 70%, nagiging 5.5k XP.
Ang bagal ng ano ngayon bagal ng net. Nagda-download yata. Okay, ayun. Till next video. Subukan akong gumawa ng commander bang tawag ni Cheese Gulo ba? Commander guide in Tagalog or commander review para sa mga Pinoy players dyan na interesadong maglaro ng Rise of Kingdoms. Ganda tong laro na to, parang COC pero ito much more educational kasi may encounter mo dito yung mga legendary military commanders sa history like Julius Caesar, and then ito si Mehmed II, Istanbul, si Cleopatra ng Egypt, si Cao Cao from China, and of course ang pinapaborito ko ditong commander si Sun Tzu, ang author ng Art of War. So yung book niya ng Art of War, since ancient kingdoms ng China until now, let's say 2,000 years or 1,500 years or more nang ginagamit sa military strategy ng iba't ibang kaharian dati sa Asia, and then ngayon pinag-aaralan din and ina-apply ng mga nag-aaral sa West Point. So a West Point, that's American military academy ng mga elite. Doon gumagraduate or nag-aaral yung mga generals na gusto maging general. Yung dalawang run ng career nila sa army or police. So yan. Okay, see you next video guys. Thank you, and kung na-appreciate niyo yung video, paki-like na lang and share nyo na din. Okay guys, good evening, and ingat tayo sa Ashfall dahil yung Taal Volcano masyado na daw affected ang Cavite and Batangas, yung kasi yung pinakamalapit dun. So stay safe guys. Kung pag sinabi ng local government nyo na mag-evacuate, evacuate na agad. Peace.